Yun oh, guys, good morning at welcome nga pala sa channel ko. At ito nga pala, nandito na naman tayo sa mga alaga ko. At eto, nabutan ko na naman yung piggery na bukas na naman yung pintuan. Ano? Binuksan na naman niya yung binuksan niya na naman yung pintuan niya. Bukas na naman. Buti na lang hindi siya hindi bumababa itong baboy. So, eto, nandito na naman tayo. Tinanggal mo na naman yung lock mo. Ayan, paliliguan ko muna pagkatapos balik ako sa inyo. And pagka tips nga, balik na pala tayo sa topic nga pala kanina, na kung halimbawa na magpapa-AI ka at napasaksakan niya, katatapos na masaksakan ng AI yung baboy ninyo, like ito, katulad nito sa native is magpapalit kayo ng pagkain. So yung darak or feeds, dati kasi ang pinapakain ko sa kanila tatlong klase, darak, ano pa isa, cornmeal, tapos may kasamang trigo. So tatlong klase yung pinapakain ko sa kanila. So ngayon ang pinapakain ko sa kanila is yung broadso na brand is Pro Pork, yung broadso mash. Actually guys, advice din ng isa sa ng technician is yung pag papakain kayo is purong feeds na lang para mas makapit nga yung similya na isinaksak sa baboy. So ano nga ba pala yung isa pa sa tips niya is yung mga hindi dapat na ipakain sa mga baboy kapag ka nasaksakan na ng AI. Yun, isa na dun is yung mga matatigas, bawal silang pakainin ng mga matatigas na pagkain, katulad ng mga galing sa yung mga pinagbalatan ng mga gulay, yung mga may mga matatigas na bagay kasi dun sa part ng gulay. So hindi pwede ipakain sa kanila, like yung mga balat, yung mga yan. So in-stop ko na yon. Dati kasi pagka kumukuha ako sa palengke, nangingi ako ng mga pinagbalatan nila ng gulay, yun yung pinapakain ko. Actually sinasamahan ko din na yung darak ko kaya ng mga trigo, yung tatlong klase na nabanggit ko kanina, sinasamahan ko din para marami silang makain. So ngayon ang ginawa ko ngayon is broadso habang nagbubuntis tong dalawang native natin. So ayun, so broadso tsaka sinamahan ko ng konting darak lang. Ayun, broadso. Mas advice daw talaga na purong feeds talaga yung ipapakain mo sa kanila. Ayun, kailangan obserbahan pala yung mga baboy pagkatapos ay saksakan ng AI. Kasi may times daw na umuulit yung baboy na magsaksak ulit ng AI. Ayun, isa pa pala is yung presyo nga pala ng broadso, yung si Pro Pork nga pala is 1,460 something or 1,465, mga ganun. Hindi naman naabot ng 1.5 yung presyo ng broadso na mash, isang sako ng broadso na feeds para do sa mga baboy natin. So ayun lang guys, yun lang yung as of now na natutunan ko dito sa update sa kanila. Ayan, 3 months nga antayin natin bago sila. Isa pa nga pala bago ko makalimutan, yung mga native nga pala, halimbawa magpapakain kayo ng ipil-ipil, 5 piraso na tangkay ng ipil-ipil, kasi yung ipil-ipil pala is pampurga din pala ang ipil-ipil. So ayun lang guys, yung isa sa tips pa na ma-share ko sa inyo. And so yun guys lang yung madidiscuss ko ngayon about dito sa ating mga alagang native na baboy. Pagkatapos ng 3 months, pagka nanganak na sila, ayun, kailangan na natin magpalit ng pagkain through papunta naman sa lactating. So yun na yung susunod na papakain naman natin sa kanila. So ayun lang guys, yung madidiscuss ko, yung masishare ko sa inyo about dito, and karagdagan na naman kaalaman doon sa pag-aalaga ng baboy. At karagdagan din para sa akin yung kaalaman din na sa pag-aalaga ng native na baboy. So ayun lang guys, nga pala guys, salamat nga pala, at nasa 700
54 subscribers na tayo. So ayun lang guys, na thank you nga pala. Thank you. At guys, kung nagustuhan mo itong video na to, huwag mo na lang kalimutan na i-click like, comment, share, and subscribe. Huwag mo na kalimutan na i-click din yung notification bell para naman updated ka sa bagong video and vlogs niya. So guys, thank you very much. See you on my next vlog. Bye bye and